Bahala na kayo. Basta tayo. Iba tayo. Walang problema. Problema tayo kung makakagos. Mix tayo. Oh, ito. Lalagay natin sa YouTube to, ha. Sa mga tinapay, ha. Wala. Video. Wala. Boy, numero, boy. Para sa akin, wala akong tinapay na masama. Wala tayong panis. Oh, walang panis. Hello. Ako ba Filipino? Lalaki dahil walang appendix. Wala tayong masama sa tinapay. Ha? Filipino. Ito ang ininom namin. Gas. Kasi ano yun? Kasi gas. Gas. Lampas na sa Pasko, ha? Gas. Ayan, gas. Ito, nasa Korea. Walang trabaho. Pero ako kanina may trabaho. Magbuntay para bukas. Para sa ano? Para sa pagod na ano? Boy, hindi mo ininom boy sa'yo. Bawang karga. Ha? Bawang karga. Bawang karga. Kuya, ano naman masasabi mo dito sa aming tahanan? Sa akin masasabi, Dito ka? merong hindi pagkakaunawaan. Kaya sabi ko sa kanya, magkaunawaan na kayong pareho. Hindi lang ako magsabi kung anong araw pumunta ka sa inyo. Yun lang. Hindi magpunta. Yun lang masasabi nyo. Yun lang. Yun lang. Kasi marami akong naririnig na gano'n. Bago pamili pa, Ang gusto ko lang magkasayahan. Maliban pa doon, wala na pong masasabi niya. Sa likod lang kami. Hanggang ngayon, hanggang ngayon, okay na ba sa'yo yung sinabi niyang na yan? Sila ayos na sa akin. Hanggang ngayon. Oo naman. Eh sa'yo yung nasa yung labag sa kaluban niyo yung sinasabi niya. Anong number mo ba? Ay, walang labag. 010. Walang labag. Basta sa akin, kaya kong pag-ayusin kayo. Totoo ba yung sinasabi niya? Oo naman. O kaya, ngayon, makikita sa YouTube yung sinabi niyo at masasabi niyo, maririnig niyo sa YouTube ngayon. Oo naman. Kasi itong Kaya ko, wish ko lang. kasi itong sinasabi niya maririnig sa YouTube, mapapanood natin ngayon. 252. Okay. Okay. Mr. Soriano. Okay. Mr. Soriano, ano masasabi mo naman ngayon? Ang masasabi ko, dahil tayo nagkasama-sama ngayon, na kailangan natin magpakasaya dahil malayo tayo sa ating mga pamilya. Ring boy, wala. Meron. Tingnan mo. Ito na lang, ilan na lang natin sa video upang may paabot sa kanila ang kasiyahan natin dito sa Korea. Ayun lang ba masasabi? Wala ka nang masasabi bukod sa bukod sa yung kinakatayan na yan? Ang ilagay ko dito, buboy yung terena lang. Rani! Rani! Masaya. Ala na ba? Ang ibang rani. Kahit ikaw ay medyo lusig na? Oo. Wala ka namang masasabi ngayon? Wala na. Yun na. Si parang Rani naman. Lighter. Ikaw naman? Oh. Paring Ranay, ano naman masasabi mo ngayon? Nandito ka sa aming tahanan? Ako'y nagpapasalamat dahil kami ay nakapunta rito sa tahanan nyo na napakaluwag sa damdamin nyo, napakaluwag sa pag-serve sa amin. At saka dito yung mga pulutan, at saka napakaraming inumin. Maraming salamat sa inyo. Merry Christmas! Maraming salamat sa iyo, Ranay, at ikaw, Kuya, maraming salamat din sa iyo sa iyong Kasi wala na ibang rani. Oo naman. Ang gusto ko lang Dali ko matandaan eh. magkaroon tayo ng peace. Ano ang problema dyan, Kuya? Ikaw naman, si Boy, ano masasabi mo sa pagkamit mo sa ating bagong kaibigan? Nagsasabi ko, okay, walang problema, okay. Kahit Pilipino tayo, dahil Pilipino tayo, dapat magsama-sama tayo, okay. Okay lang ba yan? Kasi nasa iba tayo sa bansa, dito tayo sa Korea. Good. Ganun ba? No. Kapag sinabi ko mag-shake of hands kayong dalawa,
Tanong mo lang po, tanong mo lang yung sinasabi mo. Ano, mag-shake up hands kayong dalawa. Oh, shake Wala up. bang problema? Ay, Shake up hands! Shake! Wala naman. Shake! Okay! Alam ang problema. Alam ang problema doon. Sabi ko eh, nandito tayo sa Yun lang ang bansa, gusto ko. Makita ko mag-shake up hands ang bawat isa. Okay na sa akin kasi kami mga Pilipino. Nagmamahalan. Oh, yan, yan. Okay, tayo. Patong natin. Oh, Yan. Okay. one for all. Basta All Pilipino. for one! Okay. Pilipino, magkaisa. Oh. Okay. Andito yan, sinabi mo ah. Okay. All Pilipino magkaisa. Ikaw naman, kaya. Gusto ko. All for one, one for all. Kayong dalawa, magkaisa na. Ka Roger, ano sasabi mo sa all for all? Kagaya ng sabi nila, lahat tayo magkakaisa. Ano yun? Ito. Okay lang, pare. Sabi nila, Kaya na-count on you. Christmas is pagmamahalan, pagbibigayan. Ibigay mo lahat. Huwag kang tatanggap. Sana nga. Ang gusto ko sana, kapag pumunta dito, nung nagkamay kayong dalawa, wala na masamang tinapay. Na kapag sinabi ko sa kanya, oh na pare, si pare. Oh, Yun sila lang kayo ako. naman ang interview natin. Walang masamang tinapay. Alam naman tinapay dito na mas panis. Walang masamang tinapay, walang panis. Okay. Walang panis. Nakain lahat. Okay, that's enough. That's enough. Ngayon, Pre, nasa iyo, pre. Ito dahil panay tanong niya kanina, siya naman ang tanongin natin. Ayan. Tapos na yung ano eh. Ah. Roger, sa'yo, pre. Inom ka, pre. Minutes na yan eh. Ah, sige, okay lang. Sige, ikaw magtanong. Oh pare, ano man ang masasabi mo dahil Andito kami. ako nagsabi ako na nasa kalooban ko kasi mayroon namang magano tayo ng plastikan. Mayroon pang plastikan. Tapos yun dito eh. Oo. Di ba? Ayoko nang... Sagutin mo. Ano lang kasi dito eh, di ba? Oo. Kung ako lang tinatanong, sagutin ko na eh. Walang pasigan dito. Kasi ako- Isipin natin magkaisa tayo dahil Pilipino tayo. Hindi. Yung gusto ko, wala tayong ganun eh. Yung nasa sa loob lang. Walang pastigan. Oo. Yan, okay na. Magkaisa tayo. Okay. Yan na lang. Dapat Pilipino tayo, Okay. magkaisa tayo. Ganyan.